Tanawang public cemetery. Ang rason nato niya pagsingan hin temprano yan maundas na gudman para magpakakita. O di man hiuli, ano ton kahimtang hiton sementeryo. Ay di na ituing kandila. Bisan ibatak di magugutak. O amo yan tanawang Catholic cemetery. Hala. Di man hiritsi. O da ka naman yan. May dinaghihapon nga di. Nag-check nga mga taga BFP. Nailin. Marito ba? May adit era gym. Pinta kasi na. O adi nga ilang mga suga. Pangandaman. Kita kan mamimiding. Puyandi. Adi Tatay Efren. Dito Gabi. Nani Rosie. Mga Roma. Sardinia. Maawan naman. Adi mga World War II and 1 World War II veteran nanipusing na ni Tatay Ercida. O ay lading kanda barunan din ni Leandro Butak sawe din ni kalo agan itong kwanliwat kanda baruna nanay Lucy ayaw naman ang pagpasabta. Ay good morning hi good morning na timing pag-agi. Today is October 29 2024. Time check 5 minutes or 7 minutes before 10. Ay nakita na nababasa na niya no? Tanawang public cemetery. Ay temprano tato niya nadidibaga Panginoon no? Kaya tungod kaya may dadidi may dirmano da nining ang pangaon nining sa'yo malating pangaon di lubong ada ay anay masimang kitangan ni adin di brother kaya urbano nadikitano yung da urbano nganin Biligas Garden. Oo. Ang rason nato nga pagsingan hin temprano yan may tungod nga maundas na gudman itaton hinin para magpakakita iton mga waray pa ori man hiuli kung ano ton kahimtang hiton sementeryo. So iton sementeryo din bali tulo ini ka buwag ano ay hala ato nagtawag na tuloy ni ka ko ang party kamo nit siyahan amo yun nga Urbano Villegas Shrine no. Oo kataliwan kung imo hindi diretsuhon amulat ang tanawan Catholic cemetery ngan kung baga matisugad kaliwat amo na yung public cemetery. Tapos andito public kasama na ito pengagay Puntuhan katapos ano pa andito liwat ang kanda ano pa to baruna makanding aluwag pa din ano naman to niya ipagpagdigar-ugar pa ingrasyal yun ba doon dila rumamayan na itong baga pagtatalikod ano kay siya pag imbalsa mo pala ano ay magsangkay kita ha. Oo ano ito nila anting din Elbir okay lila rumamay ba daw ibig sabihin pag imbalsa mo ay mo to nyo mahal hindi rin ka pwede baga igquiquit sila ha manapuring hindi rin ka pwede igquiquit sila ay unang adaan bisan itong lungon
Itong Porluminos yan, itong lungon. May ada mga G's. Oh. Ano pa? Laga daw bisilat paglamay. Sus, Ginoo Santisima Trinidad. Parong. Ganda buhay. Uy, gadi kita didi. Kaya. Ay, didi, nanay Tuing. Man! Uy, kumusta nanay Tuing? Oh, din eh. Tinulis na to my Lord, and let the picture send upon them. May she rest in peace. Amen. Milagros Antonia Salvado Ranyin. Oh. Gimana? Nanay Tuing. Oo, nung dumakin yan, bata pa ako. Pag-ulin ni Irangan ni pagbibisita. Nilori dun niya. Oo. Oo nga nito. Medit niya pasalubong karmi ako mula yan. Oo. Tayo timay ni mapakadalat kita kuan. Ang tanawang public cemetery kan Dalma din. Oo. Bukan mo si Leo. Diba din niya, ato pa na ano daw ano kung makaya ko ito na didat pizza 31 ay ang pingaga ayun ko puro balabag ano lang makaya ko pizza 31 total may dokumentin ing ayaw mo pitot paging aturog to balay. Oo, dadong ko tintano. Tapos, ano makatuspok. Pero, ano, nakaya namon ito pagkakanhi. Kami ni Budoy. Buto na kilala pa kamo kami Budoy. Ipilimino Iscarda Jr. Di Budoy. Bado, nasikan kami itong mga alas 9 kagabi yun. Pinangungusa kami iton. Oo, alagad kay duro to nan isog ako ni mamin pakasabot. Mami Miding duro to naman isog ako pinangangano ka mo naginano ka mo ni Budoy dito ha cemetery. Naugod kami to dinidani alas 2. Oo, nagdadarala kami ito ng 4 kantos anda ako tapos Green Beach ano parang ay mauso na din hinaliwat ang mga kandila bisan ibatak di magugutak bisan dagkutan di naupos. Ay ganto amo yan tanawang Catholic cemetery. Makahigayon kita yan kay pamati ko Nanay Ellen ano man wala kita itong di daw makakuanhan iyalubong kay kumusta din yan kay mitang sana sana diri kita kuan. Uy, hala di man hiritsi sangkay ko ini. Uy, rest in peace mo angkay hiritsi Suyusa. Mag-print kami na Facebook. Wala ano. Uy, eternal rest unto him, O Lord, and let perpetual light shine upon them. May they rest in peace. Ritsi. Ada ka naman niyan. Man tinatawag nga unos-unos. Ay, din bin yung tahi Nanay Ellen din yan to ko niya or di lang kita nasabot kun kaya mo siya rin ni tatay ko ano dun sa ni tatay Punyong
magaan ito na siya din ready kita maaram. Baka mo itong siring ni ko ano. Wala naman iba din amalay bagabag ugod. Amalay din bagabag oh. Ay sus ano ba ito? Gabay kita pumakiana. Erlina, may dakakuan kan Erlina. Ang taga Kabuynan, ma'am. Ha? Ang taga Kabuynan. Ano man po? Erlina o Ellen. Bago itong alubong? Oo, didahan kuan October 21 Domingo. 21. Ano tapilido, sir? Ano daw? Nag-check. Oo. May din naghihapon nga di. Nag-check ng mga taga BFP, ha? Mamay ka lang. Oo. So, may din ito na. Mamaya din ito na. Kuan sitwasyon itong tanawan na Catholic. Ha? Munte? Oo. Amada. Hain dapit. Laro tiya piluy Hain nakasurot. Ada tigbo. At Diri ini naman. Diri la klarot ngaran. hindi ititin niya. Oo. Oh, manan mga tarpaulin ini may dai ni tarpaulin. Erlinda Monte. Repay nila pidal. Repa. Ang plaster nila pero sige lang papaplaster ang Eternal rest grant unto her, O Lord, and let perpetually shine upon them in the rest in peace. And ito pitinit ngaran ini. Oo, may ikaw. Awad tuman dito. Morning. Oo, awad tuman oo. Wag ito. Nailin. Plasteran ko na la, sir. Oo, sige. Ade, mari tuba. Okay, mahilig yung tuba. Sangkay. Oh, yan kay. Oo. Nakatultul kita ito ngayon na igbaw. Oo. Tala, magkisugad lot kita nga di. Anta, din mga unos-unos na yun ano. Tinginin hiya, ang tagtulong ang mabukog. Ma'am, thank you ha. Okay. Matisugad lot kita nga di. Ay, nagkukuha na din yun. Pipinta kasi. Didi, ang ganda flores ito. May dito pangaon. Iya gado. Simula. Ano itong gina? Iya gado. Makikakaonon katon niyo. Bisan di rin makaraon na. Kakaon. Hindi rin man natambok. Yan kay. Oy, adit era gym. Sus, marisyon dito kanpit sa ono. Kapit sa 31. Pinta kasi na. Aginahinay na. Oo. Dito sang kay Darwin. May mga kasangkayan na. Sang kay Darwin. Adi ilang mga suga. Pangandaman. Awa mo yan. Alagat pangandaman. Ay, alagad kadagot yung mga suga. Oo. Pangandaman. Oo nga diyan kita din eh. Whoop. Oy, angkay. Wala ni kita magdarahin ko ano. Wala ni kita magdarahin ano pa yun. Ano ito bubutang.
Wala na kita magdarahin na. Mahawal naman niya yan. Oy! Parang ano kita. Tuwali niya na dito. Kita kan mamimiding. Mamimiding. Apo yan di. Mga kuruan online din ni. Ito, di yung budilo man din. Butang. Adi tatay Efren. May din ni. Adi na ni Rosie. Tito Gabi. Adi mga modisto. Ang Tito Gabi na ni Rosie. Adi ex-mayor. Mayor Pilayo Tikson. Adi na ni kita baga pagbabalabag da. Mga pakadiyan kita didi. Madiyan kita didi ko ang tatliabi, kay bayan duot. Bayan maglugaring pag-uli kun ngain. Ko ang tala. Ha? Lettering gold. Alright. Alright ko darang nga. Tagpira mo papalitering em. 70. Tagading ka. Tipolo. Hindi ngaran. Pwede utang. Hindi nga utang. Ayun ta ano. Warita darang nga kwarta liwat doy. Binalita ka rin ng banana kyo. Ba daw? Sinag na ka sa lapiton. Apa? Dili kita ha. May din hapon papangina noon. May din ako nagpa-challenge. Man. Logod ba gano? Ngano duliwat ano? Oy. Okay. Kami din itaton baga. Kanya ng adlaw may himo. Anato niya nabuhat ng adlaw. Amo ang baga pag sulsog. Han mga pansyon ngalirimpyo. Mga pansyon kundi ano pangandaman ini para yan ang kalagkalag ngayon ang tiarabot niya. Pizza ano? Pizza uno. Oo. Himanalorna. Himanalorna Sardinia. Malimpyo naman din eh. Oo. Oy, angkay. Mapingatak na. Man? Amin na datang baga kuan. Didi oh. May pa mga luti din ni. May pa din yung mga luti. Hindi baga digate pamatiko. May tagiyal atong katunaan ano. Pwede. Lorna Sardinia. Pag nakilala kinhaya. Kay Sardinia Dunia. Mawan din eh. Oo. Artemio. Oo. Mawan din eh. Almero. Ay, okay. Ay, okay. Ayos. Okay, good. Ilan na rin aso. Sige lang binurbalabag. Pa? Naglablog ka. Nagbibinurbalabag lang ito.
Iba, kita magpakasabod man, nabiyapoy lang kita. Ay, natrabaho kami. Ay, adila. LGU. Oy, welcome, welcome. Welcome. Oo, magpapalamragyap ka mo din yan, oh. Oo, pinalim yun. Oo. Ito dito ng mga unos-unos. Nagbuburo balabagla. Faustino, Rihis, Malati. Oo. Ito man. Nakapasyada kita din niya, no? Ang kita agi. Para yung atanan din ni eternal rest, grant to them, O Lord, and let perpetual light shine upon them. May they rest in peace. Amen. Matisugad lot kita nga ito kuan. Ano pa ini? May mga veterans. Oo. Kumusta ang tayo dito veterans? Sige kasagaran dito veterans. Baga nagbubugiot. Oo. Perat Pacquiao. Ha? Uy. Manadanti. Ano na sangkay tunyo? Ada kay buburo balabag liwat kita. Mangina noon talot didit kuan. Kan mga bata. Oo, mga uyad tuman nga ni tiri pinangayad ah. Dit nga mga kasugaan. Ay mga veterans liwat. Uy, di man ni. Antonio. Nakaungkat Sibuyas. sibuyas ngan. Dawlo hipon na. Oo, tapos an mahipon-hipon. Oo. Oh, nanumdum ka na ulit mahipon-hipon. Oo. Bagalat gin sasabuhin tong balagisa. Man. Amoy din kasagaran. Bagan Paris Street. Mga taga DNR. Paris Street. Mawan naman. Oh. Kuya din job hukon. Ano magudman itong duro ton kuan. Aton na kapunuan. Hindi nga pwede labtan it mga puno. Okay. Badaw. Oy. Ha? Bangkal. Bangkal boy, shout out. Taka din adto. Aba ka ng Ramos, Bangkal boys. Oo. Oo, shout out tayo. Ay kita pwede makahangkop. Mahangkop kita hin. Mahangkop kita hit. Puno din ni hakon. Makusog din it energy. Oo. Energy ko doon oh. Han era din ni mother. Ay naman na tiging bibiling na himula mo na ito nga sa alin si Kuan ang tatay ni Budoy si Tumining Paul. Oo, Eternalist unto them, O Lord, and let perpetual light shine upon them. May the rest in peace. Amen. Ano yung mga World War II and 1 World War II veterans. Sangkay tunyo. Oy, tabi apoy. Oh, sarang kay kita. Oo, paya ha. Jadi man mano kumpusa, mana pusing ni Tate Rosindo, nani pusing ni Tate Rosindo. Oo. Busy nga ako, busy. Pablo Basas. Mano Pablo. Yaman. Oh. Ori lang ni kita na magpatukal itong drone. Kay kagabi nagpatukal kita. Pamalandong. Panginyo po.
Oo. Mati ko. Amo tadi. Maupay ah. Baga makusog-kusogin niya. Nakarinis-rinis yap. Absorber tira at mga puno. Ay! Alaga daw! Oo! Okay, okay. Mga puno, absorber ito. Itiba ito mag-aram, itiba diri. Pero usahay. Kumbaga kuan yan eh. Nakikita ang kanganahan ko pa yung puno na sinadto na. Kinuan na. Wala mo itong takpuan baka nakakuan yan eh. Ahang ko pa yung puno. Kasagaran ato kuan ato ha plaza. Oo, itong mga kasya. Okay. Ano man, dito lang kita tuloy Kanda Barona. Okay, good. Oo. Ano na, ginano ka? Insurance niya to ang port. Munti kita dito lahat may kalingit. Okay. Yan ha, dilat kita. Malikat tulong abahin. Malagat bahin. Gimbarab. Okay, gimbarabhin. Ay, lading kanda. Baro na din. Oy, okay, good. Damo na. Sana legit ano. Okay, nag-order ako na Lazada. Wow. Pa-order kita. Monopod. Salamat sponsor na liwat. Oy. Oh niyan. Nangaron speaker. Oh yan na, hanad to. Meron din isang kay. Nato nagyap. Ano, Leandro Abila. Leandro. Hey. Oh. Leandro Butax. Oh. Managini. Oh. Kumagas ang Lord, dito picture la sana pan. Din medals in peace away din hit kaulo agan iton kon liwat. Kanda Barona. Oh. Tapos siyempre ba naman kita painupon. Oh, gimpainop pa ka dito dayon pagka-bisita ka kay iya. Didan kuan, didan aga. Wala agad mga himang nakitan alas 3 ang kagahon. Pag nakadtukon hayra. Tapos tigdalaton nga nagkiwa. Tapos pinukurat yan sa miring nga akon. Anton, pag kita lang na didan TV, baad ha? Nakala sulog pugot ko, dugo. Totoo na ni Lucy. Speaking, amo to niya. Amo to niya kadion. Kaya amo to niya nag-uusaan. O di nag-uusaan. Bagay ba't baga ko hindi di. Adi dito gapil. Man. Ay, Nanay Lucy. Ay di atong bantay. Ay ano. Lucy. Tinalres, yan na yung Lord, the perpetual life, yan na rest in peace, amen. Oo. Ayun naman ang pagpasabta. Ito niyo mo bantay, ano? Oo. Sabi po hindi lakam ha. Oo. Ganda mo din baka.
mo itong good manit mas marupay. Kumbaga mapalit kayo yung cellphone nga marahalon. Kumbaga pumalit yung baka, karabaw. Kahit karabaw, tulo ka tuig. Itim 50 mil. Nag-aanak. Cellphone, tulo ka tuig. Di na natin bago. Tiyaw, naingat tunutan cellphone. Ada kaya mo ini nato niya nabuhat yan ang adlaw baga unta baga pinagihinin ano makakapag atag lagi ako na yun kaliawan pagliaw libang na pinagihin ano unta naton baga binurubalabagan inahalakip naton camera kay dire manggod kita baga kuan naton ladton baga mga naiagian. Oo, susugaron talaan na ano. Again, this has been your friend from another stars. Ini magpapabilin lagi hapon nga iyo ubos nga sangkay. Sangkay Tonyo. Good night, sweet dreams, mama. Chup chup pa na to naron ko di sticker. Hoy. Ala. Oh. Ba, hindi mo dinig papilit ha? Ayaw dinig papilit. Shoutout kan Josh Gravy Pilapil. Wala ka daw, ito, ikaw ito no. Diri, iramil ito. Salamat sa pito niyo. Wala, isa pa yan, basta ikaw la. Timber! Gusto magsangkay kita ha? O sige, tatag na tiba ito. Dala, okay. Bye bye, good night, sweet dreams, mama. Chup chup.